Yan guys, almost 3 years na din tayong nagbablog. So sa 3 years na yan, so, meron na tayong 16 na pabahay. So 16 na pabahay na. Although yung iba medyo hindi gaano matibay, hindi ganun ka ganda, hindi ganun kaayos. Pero masasabi kong malaking tulong yun sa kanila, yung sa nabigyan po natin. Bilang pagbalik tanaw, so magbibigay tayo ng reaction video sa mga pabahay natin. Try natin yung video. So, unang-una dito yung pinagawa nating bahay, itong kila Tatay Leonardo. Ito to sa pinagmamalaki kong bahay dahil napaka-tibay nito, maganda. Talagang ito yung napaka-memorable na pabahay para sa akin dahil ito yung kauna-unahan. Dito ako nakilala sa vlog na to, kila Angeline, sa mga bata. Kaya talagang napaka-memorable yung pabahay. Kasama namin dito, ano na ito ribbon cutting na ng bahay nila. Ito yung magkakapatid, Tatay Leonardo. Medyo malalaki na dito yung bata. So pangalawa nating pabahay, kinanay Remy. So ito simple lang, pero malaking tulong din to sa kanya. Dahil nakita natin yung bahay nila, yung mga nakapano dati. Nung bahay niya, tagilid na, parupok na yung mga materyales. Kaya pinagawan din natin ng bahay. Ito yung pangalawa nating bahay, kinanay Remy. Pangatlo, si Andre at sa pamilya niya. So, isa dito sa pinagmamalaki kong bahay. Matibay, konkreto, half body lang to pero talagang napakatibay nito. Maganda yung pagkagawa, yung pagkaka-design. Dito pala sa balikan natin yung kila Angeline. Natatawa ko dito guys kasi tingnan niyo yung itsura ko dito. Napakapayat ko pa. Ito yung time na kasagsagan ng anxiety ko. Pandemic pa to. Ito yung itsura ko dyan. Napakapayat pa. Kahit ito kinanay kay medyo parang payat ko talaga dyan. Medyo mabata-ba na ako dito kay Andre. Paggawa ng bahay nila. Yan sa pang-apat nating pabahay. Kay Darwin tsaka kay Nere. So medyo maganda na yung katawan ko dito. So yan yung pang-apat nating bahay. Maganda yung pagkagawa niyan. Ando puro light materials lang pero talagang napakaganda, napanatili nila yung linis pati tsaka yung ganda talaga ng bahay. Yan, ito naman pang-5 kay Baby Angelica to. Kumusta na kaya si Angelica? So ano pa siya dyan si Angelica naka NGT. So ito yung ribbon cutting, may kunting salo-salo. Ayan yung pang-6 natin kay Kuya Leo at sa pamilya niya. Ito medyo lang tong bahay na to hindi masyadong matibay to dahil siyempre nagpapagawa tayo ng bahay depende sa budget. Kasi kung marami lang tayo talagang sponsor, marami tayong budget, hindi ako magpapagawa ng ganito. Pero ganun pa man, napakalaking tulong din ito dahil kung matatandaan nyo yung bahay nila dati, napakaliit, buno sa napakaliit na bahay, kasi nagsisiksikan lang sila. So nasa tabi pa ng palayan. So nakakatakot dun kasi ito ganun din Ito nasa may puno din ng kawayan. Pero yung una sabi ni Kuya Leo dun may ahas. So nakakatakot pero mas safe sila dito kasi medyo malinis na to. 7 kila Padi-Padi. Pinagmamalaki ko din tong bahay na to dahil isa sa pinakamalaking bahay na paggawa natin, pinakamatibay. Ayan, andito si Bobby TV. Ayan, shout out din kay Pastor si So siya yung nag-bless ng bahay na yan. Ang 8, ito na kay Edwin na. Ito maliit lang din kay Edwin pero napanatili niya din yung linis. Ito kung makapansin nyo, may trapal dito sa tabi. So umaanggi daw, pumapasok yung tubig pag malakas yung ulan. Pero pag hindi naman, hindi naman pumapasok yung tubig. Ayan yung pang-siyam natin. Ito na kay Ate Leslie. So, double walling yan. Wow! Yero yung sa labas.
yung dingding, tapos yung sa loob, ano yan, plywood. So dito, pranak natin siya na kunyari pinapalaya sila dun sa bahay nila. Pero ang totoo nun, dadalhin talaga natin sila dito sa bahay nila na masasabi lang kanila. Yan, pang 10 kay Tatay Pablito. So, dun to sa Kilumaon, sa Sangay. Wow! So, simple lang din tong bahay na to. Kasi mag-isa lang naman siya. So, tamang-tama lang sa kanya yung bahay na yan. Yung pang 11, ito na kay Kuya Jomar. So, nipa lang din talaga sa kanya. Tapos, sawali. Pero, okay na rin. Kaysa naman dun sa, natagpo natin dun sila Kuya Jomar. Yung bahay nila walang dingding. Tagusan lang yung mga tao, di mo alam kung saan yung pintuan eh. So yun yung pang natin, pang 11. So pang 12, dito na sa 17 na anak kila Kuya Jesus, yung pinagtulong-tulungan na matapos yung bahay. Yan na, kalahati pa lang yung nabubungan. So ito na, tapos na yung bahay nila. So ito malaking tulong din sa kanila kasi yung bahay nila napakalit din dati. Sisiksikan talaga sila, tinutuluan. So itong bahay na to, ito yung bahay nila ngayon, mas maganda na, maliwalas na sila. So ito yung pantarte natin kay Nanay Elenita dito sa Taluhongon. Itong bahay na to yung isa sa pinagawa natin na napakaliit lang. So kasi nga nagbase lang din tayo sa budget, kaya maliit lang talaga yung napagawa nating bahay sa kanya. Pero sakto lang yun sa kanya kasi mag-isa lang naman siya sa buhay. So ito yung ongoing na pabahay natin kay Alexander. So hindi pa siya natatapos. Itong video na to, umpisa pa lang, pero ngayon yung bahay nila ngayon maayos na, napalitadaan na lahat, palibot, pintura na lang yung kulang. Tapos dun sa kila Alexander, magkikisami pa, magtatiles pa, kaya marami pang gagawin. So talagang napakabait din ng sponsor dun kay Alexander kasi papagandahin niya ng husto yung bahay nila Alexander. So ito yung pang 15 kay Kuya Felix din naman to. So yung plano nito is slab. So inuumpisa na ulit yung bahay niya. Wow! Pero yung mapag-usapan namin dito ni Kuya Felix, hindi slab. So light materials lang. Pero naisip niya, gusto niya din maging practical din. Ganyan lang yung gawin, sementado, slab, para just in case na may anunsyo, may bagyo, okay na yung titirahan nila. Kasi yung budget natin hindi naman sapat para sa slab. So kung hanggang saan lang yung budget, hanggang doon lang. Pero yung mga iba pang tatrabahuin, iba pang gagastusin, kay Kuya Felix na. So siya na yung magpapaunti-unting magagastos. So yung pan 60 natin, ito maliit lang din to, light materials. Kay Ate Mary Grace at sa pamilya niya doon to sa San Antonio. Yan, hindi pa to tapos dahil naghihintay pa kami ng mga sponsor para matapos nga po ito. Ayan, so 16. So alam kong madadagdagan pa yan. Ayan, so alin ba yung pinakamagandang pabahay na pagawa natin? Alin yung pinaka-cute doon? So yung pinaka-cute na napagawa kong bahay para sa akin, pinaka-cute doon kay Nanay Elenita. Kasi napakaliit niya lang. So, saktong-sakto lang sa kanya, pero maganda. Napaka-cute ang bahay na yun. Sa tibay naman, lahat naman yung matibay yung mga konkreto natin pinagawa. Kaya wala akong masabi dun sa mga pinagawa nating bahay talaga. Yung kay Tatay Leonardo, kay Andre, kila Padi-Padi, Alexander, tapos yung kay Kuya Felix. Siguradong matibay talaga yan. Kaya nakita natin yung 16 na pabahay na napagawa natin sa loob ng halos 3 taon. Maraming salamat po sa lahat po ng aking mga sponsor, subscribers, followers.
nakakataba ng puso dahil tiwala niyo po sa akin. Andyan, maraming salamat. Guys ko lang i-congratulate ang ating mga followers sa Facebook. So mayroon lang tayo 100,000 followers sa Facebook. Maraming salamat po. Sana patuloy pang dumami yon para mas marami pa tayong matulungan. At siyempre sa aking mga subscribers sa YouTube, maraming salamat po sa inyo. Sa mga susunod na araw, abang-abangan nyo pa po yung ating mga ipapagawang bahay. So, kasi sana marami pa tayong mapagawa para sa mga kababayan natin. Guys, sana nagustuhan nyo po ang ating video ngayon. Yan, paki-like na lang po and share. Sa mga hindi pa po naka-follow at naka-subscribe sa ating channel, so paki-follow na lang po and subscribe. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.